Masayang araw guys! I'm Waki, hindi ko kasama ngayon si Jake dahil umuwi siya sa Zambales. Kaya eto, solo flight ang drama. Guys, tapos na tayo sa serye ng milk tea reviews at Pampanga adventures. Yes guys, tapos na. As in tapos na. Kagaya ng ex mo. Ex-girlfriend, ex-jowa, ex-asawa. At isama na rin natin yung mga ex-men. Since tapos na, kailangan na nating mag-move on. Kaya ngayon, gagawa tayo ng isang challenge. Yes guys, isang challenge. At tatawagin natin itong Ulam Challenge. Saan aabot ang 100 pesos mo? By the way guys, if you want to hear from us, hit the subscribe and like button below. Tara guys, isama na rin natin ang mga misis ng tahanang hirap mag-budget. Oops! Hindi natin sila isasama sa ating iluluto. Let's go guys! Samahan ninyo ako magluto ng Spicy Chicken Feet Adobo. Ano-ano bang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng Spicy Chicken Feet Adobo? Siyempre, ang main ingredients nito ay paa ng manok. Guys, itong mga ingredients na kakailanganin natin. Chicken feet na halagang 70 pesos. 3 pesos na sibuyas. 2 piso na luya, siling haba 2 piso, chicken cubes for 6 pesos, laurel at pamintang buo 2 piso. Guys, mga misis, yung paminta buo, as in buo, hindi durog. Kagaya nila, o kaya kagaya ko minsan, pamintang durog. 200 ml na suka for 6 pesos, 200 ml na toyo for 6 pesos din. And lastly, mantika. Kung pagsasama-samahin natin ang lahat ng pinamili, aabot ng total ng 97 pesos. That is less than 100. So, pasok pa rin sa challenge natin. Gisahin ang luya. Yes guys, mga misis, kaya inuna ang luya para lumabas ang katas nito na siyang hahalo sa mantika. Isusunod natin ngayon ang sibuyas at bawang. Baka nagtataka kayo bakit nauna ang sibuyas kaysa sa bawang. Kasi mabilis maluto ang bawang kaysa sa sibuyas. Siyempre, ayaw naman nating maglasang sunog na bawang ang niluto nating Spicy Chicken Feet Adobo. Isusunod nating ilalagay ang paa ng manok. Haluin. Tapos, hayaang maluto ng kaunti. Gawin ito ng makailang beses. Yes guys, mga misis, yung paghahalo parang kayo lang ng jowa mo o asawa mo kapag nag-aaway. Naghahalo-halo na ang lahat. Minsan, halo-halo na ang isyong lumalabas. Pati yung issue na panahon pa ni Magellan lumalabas. Takpan. Diba? Guilty ang karamihan dito. Minsan kasi kapagsaba pa natin ng kaibigan, kumare, kumpare, at maging kabeks. Tapos, ilagay ang pinaghalong suka at toyo. Dapat equal ang sukat ng mga ito. Yes guys, dapat equal. As in, equal ang sukat. Parang panahon lang na nagde-date pa kayo ng jowa mo. 'Di ba? Kadalasan, equal sharing kayo sa lahat ng gastusin. Ilagay ang chicken cubes, paminta at laurel. Haluin, takpan, at hayaang kumulo. Ilagay ang siling haba para magkaroon ng konting anghang. At ang pinakahuli, hayaang mag-sink in ang lahat ng ingredients sa paa ng manok bago lagyan ito ng tubig. Once na nalagyan nyo na ito ng tubig, simmer it for 45 minutes o hayaan ninyong kumulo hanggang sa lumambot ang paa ng manok, hanggang sa maging kakaunti na ang sauce dito. Ayan guys, mga misis, sa halagang 97 pesos, meron na kayong masarap na ulam. Good for 3 to 4 persons. Guys, hindi lang basta masarap ang chicken feet, masagana din ito sa calcium, collagen at iba pa. O paano guys, mga misis, hanggang sa muli nating ulam challenge, saan aabot ang 100 pesos mo? At laging tandaan guys, mga misis, maging wais para makatipid sa araw-araw na gastusin.